mas sobrang daling gamitin and mas organized, mas madali mo siyang mahahanap, hindi ka na lilipat-lipat pa ng pages. So, I think this one is napakadali lang gawin and hindi mo naman kailangan gumastos dito kasi for sure meron ka ng post-it sa bahay at meron ka ng scotch tape sa bahay. Pwede ka lang gumamit ng old notebook. So, pipitin ko lang muna to. Or less, ang binabudget ko na lang din dito is 3,000. And then, kung may excess, syempre, pupunta na lang siya dun sa excess. So, yan. Groceries. Audio Jungle. Madam and Sir, welcome back to Emoinkz Bailey Vlog. This is Mrs. Bailey and today is July 17 of 2018. It's a Tuesday, so kaarawan din ni Father Earth today. Happy birthday, Father Earth! So, ayun, speaking of 17, nag-payday tayo nung 15. And hindi naman agad nagpo-post yung sahod ko kasi galing ito sa ibang bansa. So, it usually takes around 2 to 3 business days para ma-process yung sahod ko. So, usually, nakakapag-budget talaga ako, nakakapag-ayos ako ng mga budget namin for that cut-off. Pag 15, usually between 17 to 18. And pag yung 30th na sahod naman, usually nakakapag-ayos ako ng budget niyan around the 1st or the 2nd of the next month. Huwag na nating patagalin. Let's get started. So, ang topic natin for this vlog is about budget with me. Yes, ipapakita ko sa inyo kung paano ko nga ba binabudget ang aming income every payday. So, nag-discuss na ako nito sa separate vlog, yung aming budget system. Ililink ko na lang sa description box below. Pero this one is kung ano talaga yung actual na ginagawa ko for this specific payday, which is the 15th. Diba? Nakita niyo naman na itong mga mahiwagang envelope system na to, diba? So, ang pipiliin ko is every 15th kasi nandito tayo sa 15th cut-off. And nga pala, nagdagdag din ako ng isang group sa aking envelope, which is, as you can see, quarterly. Nagdagdag ako ng quarterly kasi na-realize ko, hindi pala ito nakasama sa budget ko all this time. Ang LPG and ang anay. So, yung LPG and anay, more or less, nagpapalit kami ng LPG more or less 3 to 4 months. And yung anay spray talaga, ang requirement talaga nun dapat is every 3 months or quarterly. Kasi minsan hindi nga namin natutuloy. And I would say na sobrang effective nitong anay spray namin. Basta pang anay siya, pero natatanggal din niya or napupuksa din niya yung mga lamok, ipis, daga. So, kami, ever since tinayutong bahay, which is 10 years back, mini-maintain talaga namin yung regular kami nagpapaanay spray. And nakakatuwa kasi wala talaga ditong ipis at daga. Makikita mo yung mga ipis na mamatay na sila sa surface pa lang sa may gate, sa may garahe, pero definitely hindi sila nakakapasok sa bahay. So, kung interesado kayo, ang presyo nun is 800 pesos kada session or yung parang basta yung isang
pag sa spray service nila is 800 pesos and ginagawa mo yon quarterly. Pero kung nandun ka naman siguro sa lugar na hindi naman masyadong prone na magkaroon ng ipis or daga, I think 3 to 5 months is okay. Kasi katulad namin, hindi naman talaga namin nagagawa religiously yung 3 months. Kasi minsan nga pumapalya kami, it's either nakakalimutan namin or kung yung katulad nito, medyo maulan. So, hindi talaga kami nakakapagpaana spray. And so far, ayun, hindi naman talaga kami nagkakaroon ng daga. So, kung interesado kayo, i-link ko sa description box below yung kanilang website and contact information. Murayta lang naman yung 800, diba? And alam ko, isa yan sa mga major problema natin pagdating sa mga bahay, diba? Ang mga daga at ipis. So, yun. LPG and anay for quarterly. So, yun. Nagdagdag lang ako ng isang group dito. And dun sa annual natin na group, nagdagdag din ako ng anniversary. Di ba yung, kung naaalala nyo sa previous vlog na budget system namin, ang meron lang is rehistro, car repair, car insurance, enrollment, birthdays, and naalala ko na magdagdag ng isa pa, which is anniversary. Kasi kami talaga ni Mr. Bailey, every year panata talaga namin yan na kapag anniversary namin, pag wedding anniversary namin is get away talaga kami na kaming dalawa lang. It's either overnight or minsan 3 days, 2 nights. Marami na kami napuntahan. Nakapagbundok na kami, nakapag-beach, nakapag-dive underwater. So, yun, sa tingin ko parang healthy lang din sa marriage na meron kayong ginagawang something naman na kakaiba and unique, yung hindi naman common sa pang-araw-araw na routine nyo. So yun talaga yung panata namin ni Mr. Billy every anniversary. So naisip ko na why not gawan ko rin siya or lagyan ko rin siya or ilagay ko rin siya sa aming annual expenses. Kasi diba kapag nag-get away, hindi rin naman birong pera yun. So mas maganda siguro na starting ngayon pag-iipunan ko na rin or syusyutan ko na rin ng kahit magkamagkano yung aming anniversary getaway. So yun. And then sa every 30th and every 15th, nagdagdag din ako ng happy and excess. Kasi usually nakalagay lang to sa wallet ko. Pero para mas organized, nilagyan ko na talaga sila ng separate na envelope. Happy, yung mga pang gala nyo, pang kain nyo sa labas, and everything. And then yung excess naman is because halimbawa, may specific budget ka sa, for example, this one, grocery, kunyari na budget namin sa grocery is 13,000. Pero what if for that specific month or for that specific payday, hindi naman umabot yung grocery namin ng 13,000. So, kunyari, 9,000 lang yung inabot. 9, 10, 11, 12, 13. So, may 4,000 na sobra. Dun to ngayon mapupunta sa excess. So, pwede ko rin siyang ipambutaw or ipang-replace if ever na meron namang bills na sumobra. Mostly naman nandito sa budget system is fixed na. Like, internet is fixed. Yung line ng telepono ni Mr. Bailey is fixed. Tuition fee ng mga bata is fixed. Ano pa ba? Ang hindi lang fixed dito is yun, grocery. Diba kasi nagbabago-bago nga. Meralco, pag medyo napasarap ang gamit ng aircon, alam nyo na yan. Palengke, usually talaga to fix kasi ang ginagawa ko is strict na ako sa doon na namin pinapagkasya yung 1 week namin 1,000, di ba? So I think yon is fix na rin. Yung mga tuition is definitely fixed yan. Yung gas and ipas, for example, may budget ako na 3,000 for a month. Minsan hindi naman ako consume kasi if hindi naman talaga kami umaalis, usually ginagamit lang namin yung sasakyan pag hinahatid ko si Brielle. So, minsan pag may sobra doon din natin ilalagay sa excess. So, ayun. Yun lang yung ginawa ko. Nag-add lang ako ng happy and ng excess. Para mas organized and para mas tatrack ko. Kasi usually nasa wallet ko lang siya. Pero, yun. Mas maganda siguro kung ilalagay ko rin siya sa specific na envelope. So, ayun nga. As you can see, ito, nilagay ko siya dito sa aking ang tawag dito? Shocks niya, maybe. Sa aking post-it yan, para hindi ko makalimutan. So, ayun. So, yung mga usually na ginagamit ko every time na nagbabudget ako for specific payday is, of course, kung ano yung specific
envelope group. For example, 15th ngayon. So, itong every 15th ang kinukuha ko. And then, syempre, ang aking mahiwagang notebook. And ang mahiwagang pink na calculator. And of course, ang mahiwagang panulat. Kasi syempre, kailangan lahat ng bagay isusulat ko. Ito yung old notebook ko na budgetarian. Kaso medyo masyadong marami nang nangyari talaga sa kanya. So, sabi ko, meron akong isang extra notebook dito na nakalagay is para sa memory gap. At dahil nga memory gap ako, nakalimutan ko na rin sulatin itong notebook na to. So, sabi ko, why not chalk that na? Ito na lang ang bago kong budgetarian notebook kasi nga medyo marami ng pangyayari dun. So, medyo magulo na. So, ito, ginawa ko na itong, ito na yung official na bago kong notebook. As you can see, sa first page is nandiyan yung mga passbook number, ATM, para madali lang siyang makita and at one glance, kung may kailangan kang hanapin, nandun na siya. And then, sa bawat may criteria ko dyan. So, for example, savings, and then expenses, and then, savings, expenses, income, and then expenses, annual, which is sa annual, nakakategorize na dyan yung car registration, car insurance, car maintenance, enrollment, birthday, anniversary, and then yung specific month is nandun sa side, and then ilalagay mo lang kung magkano yung isushoot mo for that particular month. For example, July. Magkano yung ilalagay mo sa July. And then, ang ginagawa ko kasi dito is, parang ini-inventory ko siya every 6 months. Katulad nung June, lahat ng June is na ilagay ko na sa ATM namin. And then, magsa-start ulit kami ng July. So, ganun lang lagi. Para walang masyadong nakastock na pera dito sa akin sa envelope. Kasi mahirap na rin, di ba? And then, when it comes to expenses, ilalagay ko lang yung mga expenses namin. For example, sa 7/15 na payday, and then isusulat ko lang dyan. Para lang nakatrack lang, and if ever na may nawala akong pera or may nakalimutan ako kung saan ko ba ginastos yun, titingin lang ako dito, and then makikita ko na. Next na category natin is Ate Bells. Hindi ko pa siya nalipat. Oops. Kasi dito sa old file nila, medyo masyadong maraming nangyari. So, ito muna yung huli kong i-move. And then, yung next nating category is yung renter. So, tinatrack ko siya. Meron akong dalawang renter. So, renter number 1 and then renter number 2. And then, nilalagay ko lang yung ganun ulit. May date ulit sa side. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. And then, yung corresponding amount ng binayad. And then, paid. And then, sa kabila rin paid. As you can see, sa yung pangalawa kong renter is May lang siya nag-start. So, ayun, mas maganda lang din if nakatrack yung ganito. Para in case na magkaroon ng problema, meron kang record na babalikan. So, hindi ayoko rin masyadong komplikado. As I've said, gusto ko yung parang simple lang, madali lang siyang manavigate para kung iuutos ko rin siya kay Sir, kila Ate Bells, is madali lang din nilang mapuntahan. And, ayun, mapapansin mo, ang lalayo ng patlang, diba? So, naisip ko, lalagyan ko siya ng parang, ano ba yung tawag dun? Yung sa gilid, diba? Merong mga ganong drama para mas madali siyang makita. Pero, i-DIY ko na lang siya kasi mahal yung ganun sa national, diba? So, gagamit lang ako ng post-it. So, ayan, ipapakita ko na lang din sa inyo kung paano ito gawin. So, gamit lang kayo ng post-it and mag-cut lang siguro kayo ng kung ano yung size na gusto nyo. So, sa akin, parang 6 yung ano ko, 6 na items yung kailangan ko. So, kailangan kong gumamit ng 6 pieces na ganito. So, sa isang post-it, hatiin mo lang siya. So, siguro mga 2 post-it lang yung magagamit mo. Hindi naman kailangan dyan sobrang pantay-pantay, pero mas maganda if gagamitan mo talaga siya ng gunting para mas presentable and mas organized. So, since meron akong 6 na groupings na gusto kong mangyari dun sa notebook, nag-cut ako ng
post-it, maganda kasi sa post-it, naka-pre-cut na siya na ganito yung size, di ba? Wag na kayong gumamit ng mga coupon band camera kasi masyadong malaki yun, maliit lang naman yung kailangan nyo. So, kung meron kayong post-it sa bahay, mas okay if yun ang gagamitin nyo. So, ayan, nag-cut lang ako ng 6 pieces na ganitong size. Kung gusto nyo mas manipis, kung gusto nyo mas malapad, or kung saan kayo komportable, go sa go. So, ayan. For example, ito, savings, diba? Para meron akong palatandaan na yung savings dyan. So, lalagyan ko lang siya niyan. Dyan. Huwag naman yung sobrang lampas. Didikitan ko lang siya ng, pwede kayong gumamit ng scotch tape or ng clear tape. So, lalagyan ko na lang din siya ng sulat na savings dun sa dulo. As you can see, ayan. Ayan. So, sinulatan ko lang siya ng savings para pag dinikit ko siya, makikita pa rin siya. Teka lang. Papakita ko na lang sa inyo. Kahit anong style ang gusto nyo, lagyan nyo ng plastic cover, and or pwede nyo rin gawin yung katulad nito, nilagyan ko siya ng clear tape. So, as you can see, ayan, savings. Make sure lang na malagyan nyo siya ng sulat sa side para pag nakaganon yung notebook, makikita nyo pa rin siya. And the next na category ko naman is next na category ko is income. So, lalagyan ko rin siya ng ganon. Same din dun sa ginawa ko dito sa savings. You can see, nilagyan ko siya ng pangalan na income dito sa side. Para pag dinikit ko siya ng paganon, makikita mo pa rin siya na income. As you can see, ito yung savings. And then, next page or next na grouping is income. Diba? After ng income is expenses. So, ayan. Susulatan mo siya ng expenses. If merong mga ganito sa side, maganda na nga yung naka-grouping talaga siya para mas maayos and para mas organized. Pero if merong ganito sa side, mas sobrang daling gamitin. Mas madali mo siyang mahahanap. Hindi ka na maglilipat-lipat pa ng pages. So, I think this one is napakadali lang gawin. And hindi mo naman kailangan gumastos dito kasi for sure meron ka ng post-it sa bahay at meron ka ng scotch tape sa bahay. Pwede ka lang gumamit ng old notebook. So, ayan, mag-start na tayong mag-budget. Natapos na natin yung ating very convenient na budgetarian notebook. Next naman is mag-proceed tayo sa mga ano ba yung mga gamit na kailangan ko every time na gumagawa ako ng aming budget for the specific payday. So, syempre, kinukuha ko na agad kung ano yung aming specific payday. So, for example, ang envelope na kailangan ko ngayon is every 15th kasi ang gagawin ko ay ang aming 15th na income. And then, syempre, ang calculator. Kailangan nandiyan ang calculator para mag-compute naman kung anik-anik ang aking kodiko. So, nandiyan na sa kodiko yung 15 and 30th namin mga bills. And then, syempre, kailangan ng ballpen at ng mahiwagang notebook. So, first na gagawin ko is magko-compute muna ko since every 15th, dyan namin kinukuha yung pambayad ng bills. And ilan lang naman yung bills na binabayaran namin. Meralco,
internet, which is fixed, 1,690 yung internet namin, fixed na yon with landline na yon. And then, ng aming water bill, which is ito, PLDT, ayun nga yung internet, and then Meralco, and yung aming sunline ni sir is fixed naman yon. Sa akin is 350, kay sir is 300, so fixed yon. And again, kung merong mag-e-excess dun sa halimbawa, ang budget namin para sa bills is 9,000. Kung may mag-e-excess doon, kasi di ba nagbabago-bago naman, posibleng napasarap nga yung gamit ng aircon mo ngayon. So, syempre, yung excess mo, mapupunta dito sa excess na envelope. So, kukumpitin ko muna, yan ang pinakauna kong ginagawa, is bubuksan ko yung aming Meralco bill. Dahil bill sa rin at syempre, pipilitin ko maging kalma. Oh, nagulan. Pipilitin ko maging kalma kahit pili ko aatakihin sa puso na naman ako sa asong na to. So, ayan, kukumpitin ko lang yan and then isusulat ko lang yan dito sa labas ng notebook. Kasi hindi, usually, pinapabayad ko na rin ko agad kay Rons. Kasi siya ang nagbabayad ng aming bills. Feeling ko kasi, itong pinaka-hate kong gawin, magbayad ng bills at pumunta ng bangko. Pipitin ko lang muna to. After kong computerin yung mga bills namin, sinusulat ko siya sa isang envelope kasi dito ko ipapabayad kay Rons. So, yung mga na-compute ko, isusulat ko na muna, for example, PLDT, which is fixed naman yan. PLDT at internet namin is 1,690. Ang aming water bill. Yung water bill namin is 590 pesos, pero may 160 doon na association dues. So, kung halimbawa, 590 yung tubig namin minus 160 na asok dues, yung pinaka-bill namin sa tubig is 430 lang. So, syempre, marami kami dito sa bahay and at the same time, meron pa akong dalawang renter. So, yun yung reason kung sakaling magtataka kayo kung bakit malaki. So, yan, sinusulat ko lang, PLDT. And syempre, hinahanda ko na para pag binayaran ni Rons, kukunin na lang niya yung ano. And tuwing, ito ang basurahan. Tuwing nagko-compute ako, lagi ako merong basurahan para, oops, mocha! May isali si mocha. Para diretso tapo na at hindi na ako magdalat. Kasi syempre, di ba, katulad nito, meron namang mga pages na hindi na kailangan. So, pinaano ko lang yung merong payment stub. So, ito, ilalagay ko na yun dyan. PLDT, 1,690. And then, Meralco. And then, ang aming sun. And then, syempre, isusulat ko na yan sa aming expenses. So, ilalagay ko lang bills. And then, kung ano yung amount. And then, lalagyan ko lang siya. Kasi the rest naman dyan is fixed rate except for the Meralco. Para lang itatrack ko kung tumataas ba, magkano ba kami for this month. Para alam ko kung ano ba yung mga nangyari last month, para ma-compare ko kung ano yung mga practices namin na mas nakakababa ng kuryente and ano yung mga practices namin na mas nakakataas. So, that's the reason kung bakit tinatrack ko yung aming Meralco bill. Pero, the rest naman like internet and yung mga sunline namin is fixed yan. So, hindi ko na yan tinatrack. So, yun ang ating unang expenses. And then, next is so, syempre, ang mga kaperahan. So, isusulat, hindi ko na ipapakita, syempre, yung income, no? Ipapakita ko na lang sa inyo, ilalagay ko yung mga pera for the specific envelope. So, for example, palengke,
2,000 pesos. Parang Bombay, nakakalagay sa English. So, for example, 2,000 pesos. This is for 2 weeks. So, ilalagay ko na siya dyan. And then, ilalagay ko na siya dito na palengke. 2,000. And then, lalagyan ko na siya ng pay. Para hindi rin ako malito. So, yung bigas namin is, nabili na to, no? Yung bigas is nabili na. 1,000. So, isusulat ko lang para hindi ako malito. So, yung bigas is nakuha na yan. Before naka-service siya na 3,000. Kaso, yung service niya nag-back out kasi hindi naman sobrang layo. Medyo malayo yung dito. And ang nangyayari, if nakakabalik yung service sa kanila, sa school, hindi na niya naaabutan yung second batch. So, parang hindi kami natuloy sa service. So, ang ginagawa is, hinahatid siya ni ate, and then binabalikan na lang. So, ang binabudget ko na lang din dito is 3,000. And then, kung may excess, syempre, pupunta na lang siya dun sa excess. So, yan. Friday service. And then, yung kila Ate Bells, nakuha na nila yan. Excited sila. So, nakuha na nila yan. So, pass na yan. And then, e-pass and gas. 3,000 yung budget dito, pero nakapagpagas na kasi ako ng 1,000. So, yung budget na lang dito is 2,000. This is for the 15 days cut-off. Pero madalas naman dito sa e-pass and gas, sobra to. So, maganda to. If may sobra dito, mapupunta lang sa excess. Pero mas maganda na ina-anticipate na natin yung mas higher amount. Kasi naman yung mag-budget ka ng 1,000, yun pala, in the end, magiging 2,000. So, dyan, ang mangyayari dyan, dun magkakabulbul yung budget mo. So, ako, ina-anticipate ko na talaga yung, as you can see, may mga fixed na amount ako dito. Pero, medyo higher amount yan. Hindi yan yung totoong amount. Except dun sa mga, sa mga fixed namin na rate. Pero katulad nito, e-pass and gas, hindi naman to fix. So, 3,000 yung siniset ko na budget. Pero, most of the time talaga, when it comes to gas and e-pass, mas less lang sa 3,000 yung naaano namin. Kasi nung naman na yung biyahe namin, diba? Si Sir naman is nagko-commute siya pag pumapasok. And si Brielle is thrice a week lang naman siya. So, sa 15 days na cut-off, parang 6 days lang siyang pumapasok. 6 days ko lang siyang inihahatid. Or if aalis kami ng Sabado or Linggo. So, very less likely na makonsume namin itong 3,000. Pero ganun naman, binabudgetan ko na nga siya ng 3,000 para hindi rin ako ma-short. And happy pa if ever na magkakaroon ng sobra. And then, of course, ang cat food and glitter nila Mocha, which is 1,000 pesos ang budget ko sa kanila. Itong 1,000 pesos na to is good for 1 month, mahigit na to. Minsan, umaabot ng 2 months yung cat food and glitter nila na 1,000. And ginagawa namin is pumupunta si Madam Ronabel sa Cartimar. Doon siya bumibili kasi mas mura yung tadelos doon. So, next is St. Peter, which is 650. So, babudgetan ko na siya ng 650. And maganda, if nag-envelope system kayo, mas maganda if marami talaga kayong barya. Siguro, kapag nag-withdraw kayo sa bangko, if ever na kayo nag-withdraw sa bangko, kasi talaga, as I've mentioned, tamad-tamad ako pumunta ng bangko. Pero mas okay sana if magbibigay kayo ng denomination. For example, pwede nyo naman i-request nila, pwedeng yung 2,000 gawin mong tigo 100. And then yung 1,000 gawin mong 50. Para kung meron kayong mga patalay katulad dito, St. Peter 650, hindi kayo mahihirapan na mag-allocate ng budget para doon. So yan, St. Peter 650. And huwag natin kalimutan ilagay kung ano na yung mga nalagay natin. St. Peter 650 paid. Ibig sabihin na ilipat na ano pa yung kanina gas na 3K. Service driving 3,000. And then what else? Cat food. Actually, sa ngayon, madami pa nga yung cat food eh. Kasi yung binili ni Rons nung nakaraan na cut-off, nung 15 na cut-off nung June, meron pa siya. Pero binabudgetan ko na rin. And again, if may excess naman dito sa mga budget na to for this particular cut-off, ay mapupunta lang siya sa aming excess. And of course, every 15th kami nagsisave ng aming emergency and travel fund, which is 1,000 each. So, ilalagay ko rin itong emergency fund. Nandito siya sa savings. So, emergency fund, hahanapin ko yung July. Lalagyan ko lang siya ng paid.
Pero yung January to okay na yan, paid na yan. So, ganun lang. Make sure lang na bawat category na check siya. Mas gusto ko yung ganito kasi hindi naman siya masyadong mahirap i-navigate, di ba? Katulad niya, lalagyan, may mga nakahanda na 1,000. Ang isusulat mo na lang dyan is paid. Ayan, 1,000. And then, yung mga emergency fund and travel fund, pag nagbayad si Rons ng aming bills, dinediretso na rin niya, sabay-sabay na para isahang punta na lang or kahit ikaw ang gagawa, mas advisable, if isahang punta ka na lang magabayad ka ng bills, dun ka na rin magpunta ng bank para mag-deposit kung ano man yung mga dapat mong ilipat sa iyong ATM or sa iyong passbooks. Para, syempre, isang luwasan ka na lang, hindi ka na alis ng alis, hindi ka na mag-waste ng iyong oras at ng iyong pera pamasahe or pera pag-gas, diba? So, nasa na tayo. Next is Happy Happy. So, nag-set ako sa Happy Happy ng 2,000. Every cut-off. Kung naman may susobra, again, mas maganda na yung sobra. And then, kung may mga susobra dyan, sa excess. So, ayun, last na natin na envelope is yung excess. So, kung meron nga ma-excess dito, doon na natin ilalagay. And, syempre, every payday, hindi ko na ito tinatrack para surprise. So, hindi ko alam kung magkano to. Basta every payday, nag-shoot ako ng 1,000 and towards the end of, halimbawa, 15 nagsahod, diba? And then, 30, sasahod na ulit and feeling ko may extra pera pa ako. Mag-shoot pa ako dyan. So, depende. Like ngayon, wala naman kami parang something na pagkakagastusan or anything. Sa tingin ko makakapag-shoot ako ng 2,000 dito. So, depende. Again, magdidepende talaga lahat sa lifestyle nyo and syempre sa income nyo, diba? Dapat din naman yung may realidad din yung mga goals nyo. Hindi ka naman pwede na mag-goals ka na mag-goal ka na ang isushoot mo dito sa 1K peso challenge mo is 3,000 tapos ang makukuha mo lang parang pera sa isang cut-off is 5,000 or 8,000. Paano ka naman makakasurvive doon, di ba? Magabayad ka pa ng mga bills and all. So, dapat lang, ang may advice ko lang is, syempre, dapat aware ka sa kung magkano yung income mo. Kasi kami, as you can see, madali na lang sa akin. Kasi, kumbaga, master ko na kung magkano yung kapasok na pera. Master ko na kapag nag-save ako, even sa emergency fund, travel fund, etc. fund. Alam ko na, like, may susobra pa rin. And siguro kung naman mas maliit-liit yung sahod namin, edi syempre mag-a-adjust yung challenge mo. So instead of 1K, pwede kang maging 500, di ba? Pwedeng 200. So depende sa kung ano yung income mo. Pero ang goal lang kasi dito sa peso challenge na to is hindi mo siya ilalabas. So ang goal lang sa kanya is shoot ka lang ng shoot pero wag mo muna siyang ilalabas. Maghantay ka lang kung ano yung goal mo para sa sarili mo. Like if goal mo is 1 year, 2 years, 6 months, it's up to you. Pero wag yung wag yung magsisave ka doon ng 10,000 and then the next day mag-withdraw ka ng 8,000, 2,000 na yung matitira. Nonsense yun. So, yun lang naman. And magdidepende pa rin yan sa kung magkano yung sahod nyo. And dapat lang talaga, realistic lang yung goal nyo. Yung alam nyo na attainable lang at kayang abutin. So, ayun, tapos na tayong i-fill yung mga envelopes natin for the 15th. And tapos na rin natin i-record siya sa ating savings at sa ating expenses. So, next naman is kukunin natin yung ating annual na envelope. So, ayan. Magsa-start na tayo nito by July. So, ang ginagawa ko dito is dinidivide ko, for example, asan ba yung annual? Punta tayo sa annual. For example, ang car registration usually cost around 4,000 pesos for the whole year. So, sa isang taon, 4,000 pesos yung kailangan mo buuin. So, ang ginagawa ko is 4,000 pesos divided by 12 months, 333. So, ang nilagay ko na sa utak ko na ang dapat masave ko, at least masave namin, para sa rehistro ng kotse is at least 350 a month. So, lalagyan ko na siya ng 350. So, i-400 na natin kasi walang 50 pesos. And then, pagkalagay ko niya dito sa annual rehistro, susulatan ko siya sa July ng
400 para alam ko kung magkano yung ilalagay ko sa kanya every month. Next is car repair. So, sa car repair naman is walang sigurado dito kasi, di ba, pwede naman hindi ka magpa-repair for the whole year. Minsan battery. So, I think safe na lang na maglalagay ako sa car repair ng 500 pesos every month. Car repair or car maintenance, 500 pesos. Pwede nyo kung halimbawa nabibigatan kayo ng gano'n. So, katulad naman namin is 15 and 30. At sa 15 kasi namin, mas maluwag. So, dito ko mas nilalagay yung mas bulk. Pero for example, hirap naman kami sa budget namin ng 15. Mas marami kami nagastos ng payday ng 15. Pwedeng yung annual, ilipat ko siya sa 30. Or pwede ko rin siyang hatiin by 2. For example, yung 500 pesos, pwede kong i-250 muna ngayong 15 and then another 250 on the 30th. So, depende lang. Basta ang goal mo, dapat at least alam mo kung magkano dapat yung papasok dun sa isang envelope per month. Dapat kumpitado mo na. Ako, as you can see, ayan, may mga nakalagay na siya. So, sa car registration, at least kada isang buwan, makakapag-save ka ng at least 350. For car insurance, kasi mga around 12,000 yung coverage for the whole year. I think naman ang car insurance is napakahalaga. 12,000 for the whole year, so dapat at least 1,000 kada month. Kung kaya ng budget mo, mag-save ka na ng isang big time 1,000 per month. Or kung medyo mabigat, pwede kang maglagay ng 500 for 15 and then another 500 on the 30th. Car maintenance, again, walang specific na price. Enrollment is nag-range siya ng 10,000 to 12,000. So, inassume ko na sa utak ko na at least dapat kada isang buwan makasave ako ng 1,000 pesos. So, 1,000 pesos yung ilalagay ko sa enrollment. Kung medyo ang budget ko ng 15, sa 30th ko na lang ilalagay. Pero sabi ko nga, ngayong 15 is medyo maluwag naman yung budget namin ni Sir according sa pag-a-analyze ko nung magiging gastusin namin. So, maglalagay na ako ng 1,000 pesos para sa enrollment. Again, huwag kayong ma-pressure ha, kasi ito is magdidepende pa rin sa kung ano yung income nyo and ano yung lifestyle nyo, paano ba yung pasok at labas ng pera. Basically, sinashare ko lang sa inyo yung style namin. Depende syempre sa lifestyle namin and sa income na meron kami. Sample lang no, syempre pagdating sa inyo, depende sa style nyo, depende sa income nyo, at depende sa kung paano nyo ba talaga palabasin yung pera. Pero, ang point lang dito is mas maganda, alam nyo na kung magkano dapat yung goal nyo per month for that specific annual expense. So, yun. 1,000 para sa enrollment, naglagay ako ng 500 car maintenance, car registration, naglagay ako ng 400. Car insurance, maglalagay rin ako ng 1,000 pesos for the car insurance. Para pagdating ng 30, which is mas maraming ganap sa 30 na sweldo, hindi ko na ito po problemahin. Pero kung halimbawa, again, kung medyo mababa yung budget ko, siguro ang gagawin ko, maglalagay ako ng 500 ng July 15 and then come July 30, maglalagay na naman ako ng another 500 para makabuo ako ng 1,000. So, lagi nyo lang tandaan, dapat computed nyo kung magkano per month at least yung kailangan pumasok. And then, for the birthday naman, kahit magkano, kahit 100 or magkano, ako siguro, sa akin, yung feeling ko nakakasya pa naman sa nakukompute ko, pwede pa akong maglagay ng 500 sa birthday and 500 para sa anniversary. So, ayan. 500 sa birthday and 500 para sa anniversary. So, ayun. Kasi ayaw na talaga namin yung mangutang sa credit card and all. Kasi, di ba, pag nangutang ka sa credit card, meron kayang interest. So, kung meron ka namang pera, mag-save ka na. So, ayun, sa pagkaka-gauge ko naman sa budget namin ngayon, carry bills ko pang maglagay ng 500 para sa birthday and 500 para sa anniversary. Ayoko kasi na pagdating araw ng birthday at anniversary namin next year, syempre, di ba sabi ko nga, annual thing namin talaga yung mag-escapade kami or anything na something na bago na gusto namin ma-experience. At syempre, yung quality time namin na kaming dalawa lang. Dahil usually naman, if naglalamyera talaga kami, isang buong barangay kami lagi. Pero yung anniversary namin, parang ano talaga yun eh.
ginagawa talaga namin religiously na mag-spend kami ng time na as if para lang talaga kami magjowa. So yun, for sure gagastos din talaga kami sa March. So why not chocolate na mag-save na ako ngayon na medyo maluwag naman yung budget namin for this cut-off. So ayun, nakasulat na rin lahat for annual. So I think doon na, yun na, kompleto na siya. Ayan na ang aming pagbabudget for the 15th cut-off. So, ayun lang, ganun lang yung sample na ginagawa ko. Every cut-off. So, next naman ito is a 30. And again, huwag kayo masyadong ma-overwhelmed kung tinitingnan niyo yung figures nung sa amin. Hindi ito pagbabrag or what. Gusto ko lang i-share yung kung paano yung ginagawa ko. And it doesn't mean naman ito yung ginagawa ko, yun din yung kailangan yung gawin. So again, it will depend kung paano ba yung lifestyle nyo, paano ba yung pasok at labas ng pera nyo. So magdidepende pa rin doon. Pero mas maganda lang talaga na meron kayong goal. Kahit sa every 15th, every 30th na budget, annual na budget, quarterly na budget, dapat alam nyo na agad kung magkano ba yung dapat pumasok for a month para ma-achieve nyo yung goal amount towards the end of the year. So, yun lang. And I hope nag-enjoy naman kayo at meron kayong nakuhang mga tips and hacks kung paano nyo ba gagawin na inyong pagbabudget every payday. And kung hindi ka pa nagsasubscribe, please don't forget to click the subscribe button below and click mo na rin yung kampana para naman updated ka every time na meron kaming bagong upload. And again, Emoinkz Daily Vlog is at Buhay Nanay at STV channel. That's every Tuesday, 8 a.m. and 4 p.m. And please don't forget to follow me on Instagram. It's Emoinkz Bailey, and follow my like my Facebook page. It's Mrs. Bailey. So i-link ko na lang din sa description box below yung vlog ko about tipid tips, pero medyo luma na yon. And then yung tipid tips na vlog and yung budget system na vlog and anything na vlog, old vlog na related about budget system, i-link ko na lang din sa description box below. So yun lang muna sa ngayon. I hope nag-enjoy kayo and I hope marami kayong natutunan. Kung meron kayong tanong or kung meron kayong suggestion when it comes to budgeting, kung meron kayong style na sa tingin nyo, baka sakali mag-workout rin sa budget system namin, please feel free to comment down below. So yun lang, salamat ulit sa panonood and hanggang sa susunod na vlog. God bless! Paalam!